Alam mo yung nakuwang palakang lalaki. Ayan. Bird! Mahala ka, aba. Aba. Ganyan kataas. Grabe. Mga ano to, mga 20 meters yata. Oh, yun. Mataas pa. Pre, nakalak kato na gay. Kato, hindi na natukak. Ayan. Yan yung tinatawag na giant frog from ano to? Bintal. Bintal ng San Felipe. O yan, mga higanting palaka. Yan. Oh. Tapos ito yung sikaw na sinasabi nila, balang na aba. Ha? Ay na. Ay, alay, ito yan. Tabaka damdama. Bari-bari, bambano laki ba eh. Malakas at laki, talutpon tayo. Hindi na nakakawagin ka. Sayang. Ay, ni Ferdinand nangalan. Ni Ferdinand nangalan. Naglang, tignan mo, ginaganon lang nila. Kaya nga. Video na ito yung manong. Hindi tayo tangay na tukak manong. Kado. Ay, sunod na kado. Ito ba rin na ikaw? Nayon tayo. Dito yun eh.